scooter ride review, signing on. At balikan ko na lang kayo mamaya mga KaMotoFriends. Kabiyahin na muna ako. Siguro C6 or sa National Highway na sa Muntinlupa. May mga bumabiyahe ngayon mga KaMotoFriends. Independence Day ride. Ito naman is Independence Day ride to work. Na tayo northwest. Medyo nakakalito dito yung daan mga KaMotoFriends, dito sa may Taytay uptown or bayan. Halubungan. Kaya dapat meron ditong enforcer. At meron din enforcer na hindi sinasabi yung saan yung tamang daan. Ngayon, pag pumasok ka, yari ka, huli ka. Medyo madilim na dito KaMotoFriends. Balikan ko na lang kayo ulit. Basta KaMotoFriends, nagbabalik. Yan yung Compass 3D landscape mode. Yan yung mga information niya. Through heading, pitch and roll, tapos speed, strength, then accuracy, then 3-dimensional siya. Dito tayo sa Highway 2000 C6 road. Then meron tayo isa pang apps na itatry na landscape mode. Independence sa ating lahat mga KaMotoFriends sa buong Pilipinas. At hopefully magkaisa tayo na labanan ng COVID-19 -119 dumating sa atin. At kaya natin labanan yan. Basta kaisa tayong lahat mga KaMotoFriends. Yan, napindan bridge na tayo. At try natin isang app, yung Digihud. Digihud digital speedometer landscape mode. Yan, yung Digihud digital speedometer, GPS speedometer. Yan. Meron din naman siyang compass southwest. Yan, battery, kilometer, yung max speed, average speed. Yan, satellite and night mode. Southwest. Check nga natin yung sa sa compass kung parehas lang. KaMotoFriends, huwag yung gayahin to. Do it at your own risk. Disclaimer lang. Not an expert. And reminder, do it at your own risk.
Northwest, tama. Parehas. Walang discrepancy. Nakakasabay ko dito sa C6 dump truck or rubber truck. Balikan natin sa Digihud Pro. Balikan ko na lang kayo mga KaMotoFriends siguro sa may ano na Muntinlupa. Kasi wala naman magandang view dito. Kahit naman sa Muntinlupa wala din magandang view. Ito lang naman ang biyahe ko lagi. Daily grind. Ano ko, side route. Balikan ko na lang kayo mga KaMotoFriends. Mga KaMotoFriends, dito na Muntinlupa na tayo. At Linda rin naman tayo. Tayo nagmamadali. Yan, ito maliwanag na. Riding lang tayo, holiday. Happy Independence Day mga KaMotoFriends. Yan, maganda rin na itong Digihud Pro. At naswertehan ko na nakasale siya. Yun o, may bubong. Nanalo yun At meron na rin siyang trip meter. So nasa trip A dito sa may malapit sa upper right. Yan, kamote mode. Ano tayo, poblasyon. Magamit mo ito sa long ride, adventure ride mo kung Digihud Pro. Pwede na yung pang kotse. Usually pang kotse ito eh. Ewan ko lang, di pa nila ina-update na lagyan ng motorcycle mode. Pero pwede naman gamitin. May biyahe oh. Bakit medyo may drizzle ng konti pero maliwalag naman. KaMotoFriends, kung tayo ng LTO Muntinlupa, then SM Muntinlupa, then San Pedro, and Pedro and Binyan,
Yan siya ng mga amigo. So, balikan ko na lang kayo sa San Pedro Binyan boundary siguro. Kita nyo naman ito sa mga previous vlog ko. Yan, XIAOMI lupa, then Quezon City SF Center Muntinlupa. Yan, ano na tayo mga KaMotoFriends, San Pedro, then Binyan boundary. Yan, nag-iba na yung display mode niya, umaga na ngayon. 5:30 time check, magpa 5:30 AM. Dun sa ano ko, sa may check-in, digital clock, then dito sa Rizal naman ng cellphone, 5:27, within the range. At mamaya balikan ko kayo naman sa boundary ng Binyan, Carmona, kung kanayan yung video mga KaMotoFriends. At kung nakaabot kayo dito sa video na to, maraming salamat. Thank you very much sa ulitin. At don't forget to subscribe, like, share, and comment. Kung may katanungan kayo, pwede natin gawin yan at sagutin sa aking makakaya, to best of my knowledge. And don't forget to click the bell notification icon para updated kayo sa mga video upload ko. At community post, shout out. And hopefully ma-workout natin yung giveaway ko or yung mag-sponsor. Baka naman. Yan, boundary na namin yan. At balikan ko kayo mga KaMotoFriends. Lalim nun Okay mga KaMotoFriends, ano na tayo, Binyan and Carmona na tayo. At siguro dito ko natapusin yung video or yun sa may arko. So yung Olivares, kung kanan kayo ng pagdating ng Central Mall ba yan? Ma-upload natin to. Ano ma-upload ko to ngayon din yung araw na to. So ma-upload tayo ngayon. Yun, mahuhula ka dito sa jeep na to. Alam mo naman. Saan nyo na yung noise ha? Medyo malanggas dito. At yan mga KaMotoFriends, stay safe, stay home, stay healthy and stay clean, and pray always na naging okay na lahat. Mga pag-rides na tayo, mga plano nyo sa buhay, gawin nyo, okay na lahat at nabakunahan na tayo lahat. Pabakuna na tayo at libre naman, kaya sa susunod may bayad na. Ako sa company ko is meron naman, hinintay ko lang, hinisip pa ang ayaw niya. Ano yan, preference. At yun nga, good vibes. Kunti lang tayo mga KaMotoFriends. Ito na arko ng Carmona. At baka ng mahabang pasensya at malawak na pangunawa ang araw-araw na biyahe ng ating buhay. Ride and drive responsibly.
motor rider here, signing out. And peace out. And see you on my next video upload. Bading badaboom.